Hey, what's up mga pare ko? So, mga pare, kakagising lang natin mga pare ko kasi may kasunduan kami ni Tito. So, papunta kami na Moog mga pare ko. So ang gagawin lang natin ngayon mga pare ko, mag-prepare na lang tayo. So, it's 4:30 AM na mga pare ko. Maghilamos pa lang tayo mga pare ko. Kasi ang laki na pinamutan natin dito mga pare ko. So, that's it. 2 hours later. What's up mga pare ko? So, welcome back to my channel mga pare ko. So, ngayon mga pare ko, nagbihis na tayo mga pare ko. Hihintay lang natin sila dito mga pare ko na lumabas mga pare ko. So, mga pare ko, mag-jogging kami mga pare ko. So, padalong may karon sa Moog mga pare ko. So, kung bago ka lang sa channel na ito mga pare ko, please, huwag mong kalimutan subscribe, like, share, and click the bell button below mga pare ko para sa makikita na itong video mga pare ko. Kakauwi lang natin mga pare ko, no? So, karon mga pare ko, ang next gagawin natin ngayon. So, for this today mga pare ko, so, Another one. maraming salamat po sa nanood mga pare ko. So once again, para sa new video na to mga pare ko, please subscribe this channel o click the bell button below para sa mga update na itong video mga pare ko. Thank you!